always kay President Ronson Ayawan. Ganun din po ang ating liga ng mga barangay. Nandito po ang barangay Iliw-Iliw na pinapangunahan ng ating kapitan, Kapitan Francis Angeles, Kapitan ng Tambakan, Kapitan Brandy Bajon, Kapitan ng Poblasyon, Kapitan Ray Lorin, Kapitan ng San Miguel, Kapitan Gerardo Amistad, Kapitan ng San Vicente, Kapitan Ali John Espanyol, Kapitan ng Cagayasan, Kapitan Arlie Quaresma, Kapitan ng Sapa Pequeña, Lorito Bustamante, Kapitan ng Anapaw, Rogelio Napolitano, at ang Kapitan ng Sapa Grande, Kapitana Amelin Rosete. Nandito rin po ang mga department heads, employees ng local government unit of Burgos, national agencies, PNP, BGMP, BFP, DILG, DTI, at syempre po, nandito rin po ang ating Paris Pastor Priest, si Father Paul Galileo. Palakpakan po natin si Father. Ganun din po ang ating mga bisitas, lalo-lalo na po ang si Mayor Dong Kalugay po ng SWA na nag-donate po ng ating MDC Pan na magbibigay po sa ating kasiyahan po ng tugtog ngayong gabi sa ating lighting ng ating Christmas tree. So, the illumination activity is more than just a nighttime ornamentation that occurs every year. Ang espesyal na okasyon ito ay nagbabadya na simula ng Yuletide season, isang panahon ng pagmamahalan, pamilya at pag-asa. At nagsisilbing paalala na si Jesucristo ang ating ilaw na nagliliwanag sa atin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay sa buhay. Habang nagtutulak din sa ating na maging ilaw sa iba at patayin sila ng Jesus. Sigurado ako maraming pamilya mula sa iba't ibang barangay, ibang panig ng mundo, sa ating lokalidad at mga bisita mula sa karating bayan ang naririto ngayong gabi upang saksihan ang ceremonial lighting ng ating Christmas tree at iba pang istruktura at dekorasyon sa ating bayan. Sana ay may patama sa inyo ng mga ilaw at palamuti ang esensya ng Pasko sa ating lokalidad at patuloy na maging isang biyaya sa kapwa. Mahalin ang inyong pamilya at laging hanapin ang silver lining sa buhay. Sa tuwing naharap sa malaking hamon sa buhay. At gusto ko rin pong batiin po ang ating RTC at NTC kasi nakaligtan ko po sila. Gusto ko rin pong ibahagi ang ating maagang pamasko na natanggap ng local government unit na awards po ng ating bayan. Simulan po natin sa 8th place po na 2022 Outstanding Local Civil Registry Office Extra Small category po. Subaybayani Awardee Calendar Year 2023. Regional Award po. National ATAC Award. Regional ATAC Award. Municipal Peace and Order Council Regional Awardee po ang LGU. Best Performing LGU in Rabies Prevention and Control Program. Champion po tayo sa provincial category. Best Performing LGU in Child Health Program. First place po ang LGU Burgos. Provincial Award.
enthusiastic participation. When we started our program, I tried to outline what I thought we were attempting to accomplish. Generally, we aim to engage you in the lighting ceremony and make you all enjoy the Unitide season through the lights and decor placed in our government service centers, strategic locations as much as possible. Before concluding that this event was successful, I'd like to transparent about the issues and challenges we face throughout the process. From scratch to the materialization of plans and concepts. On top of all, there is a lack of funds and resources to provide you